Hi guys! It's me again, Mrs. B. And for today's video, it's Mrs. B OOTD. First time ko nga lang bumili ng basic top sa TikTok at ito nga, super na happy naman ako. Super stretchable at talagang legit plus size. Kahit nga yung malaking braso natin, ako comfy kasi nga stretchable. By the way guys, 2XL to 3XL pa lang aking body frame. Isa pa sa nagustuhan ko, super lightweight ng tela niya at cotton. Alam mo yung pagsuot mo, napaka-comfy, parang ang lambot-lambot sa katawan. Ito nga, dahil full length shot, pwede siyang itak-in, pwede ring hindi. Depende sa inyo, pero ako, mas bet ko pag nakatak-in. O, tignan nyo naman. O, diba? Ang sexy ni Mrs. B. Aminin nyo. O, kung gusto mo umorder, alam mo nang gagawin. Check my yellow basket. Ang ganda, diba? Ano po hinintay nyo? Check out na! Super comfy yung t-shirt, as in pure cotton. Napakalambot. Mas buy talaga. Hindi ako mapapahiya sa inyo.